Pires. Start na po tayo. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panik kayo ng degdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Rattles po. Pag-uusapan natin. Ito po, no? ang sakit ng sentido ko. Tsaka ano ah. Teka, pinakikiramdaman ko sarili ko. Ngawit lang siguro. Okay, Pag-usapan po natin no, si Senator Bato nagsabi na po na nire-request niya na sa Senate na gusto niyang isa lang itong si Jimmy Guban para tama yan no, for the para sa espiritu po ng pagkakapatas. Kasi parang ano parang tinanggap na lang na totoo na yung sinasabi ni Jimmy Guban sa kabila eh. Wala nang tanong-tanong. <laughs> Pag-usapan din po natin, ito po no, humingi po ng paumanhin si Senator Bato kay Congressman Akop. Ayan, tignan natin kung maganda rin yung respond ni Congressman Akop. Ah, uh, siyempre, ito po si uh, si Franz Castro at ang iba pang congressman ay uh, uh, po dito sa sa sinasabi po ni VP Sara na political harassment no uh, hindi wag naman daw hindi naman daw politically motivated yung kanilang ginagawa talaga lang <laughs> Edgardo de la Cruz thank you very much sa 49 pesos na pang saging <laughs> Yan po mga pag-uusapan natin pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay? Ito po, uh, pag-usapan na natin. No? Unahin na natin itong kay, Je kay Senator Bato de la Rosa. No? Una, Ah, uh, ito po sinabi ni Senator Bato, uh, plano niya po na uh, imbitahin si Jimmy Guban uh, para po sa separate na Senate inquiry. O dito po makikita, no? Kasi hindi natin alam kung uh, ibibigay ba yan under yata ng custody ng Congressman niya si Jimmy Guban. Yan ba ipapahiram nila sa Senado? Ayan po ang uh, question, no? Ipapahiram kaya nila bilang testigo rin? sa Senado. Kasi makikita po natin, depende po sa aksyon ng congressman, kung talagang sila ay uh, para sa katotohanan lang. No? Kasi sa totoo lang po, ang dami po nagdududa yan sa testigo nyo. Eh. No? Una, hearsay lang. No? Pero maganda po yan. No? Si Senator Bato naman po sanay mag-imbestiga. Sanay po yan. Alam po nila kung yung tao ay nagsisinungaling. No? Kasi sa totoo lang po, kahiyan din po ng Senado yan. No? Yung tinatanggap ninyo yung sinasabi ni Jimmy Guban na ngayon ay pawang katotohanan. Samantalang uh, yan po ay nakontempo sa Senado. di ba? Diba? Yan yun eh. Napatunayan po si Jimmy Guban na nagsisinungaling no nakasalang siya sa Senado. Tapos dito sa inyo, parang wala ng question eh, no? parang binuran nyo lahat yung mga nakaraan niya. No? Binuran nyo yung kanyang uh, pagka-contempt. Binuran nyo rin na siya ay uh, convicted at nakakulong. Hindi ko naman sinabing pinatawad nyo. Ibig ko sabihin, parang hindi nyo isinasaalang-alang yung, uh, yung kung saan nanggagaling ngayon si, si Jimmy Guban. Okay katanggap-tanggap po ba maging testigo yung ganyan? Eh, alam nyo po, uh, gumagawa po kayo ng senaryo na baka maging point of no return po to ng Pilipinas. Na lahat na lang po na nakabilanggo ay pwedeng gawing para tumistigo laban sa mga sa mga politiko na uh, ayaw natin no kasi ang dami po niyan ang dami pong bilanggo <laughs> Na-imagine niyo po ba yun? Napakarami po nakabilanggo. <laughs> Ngayon lang ako nakakita. Mamaya, didiscuss pa natin yan. Dito muna tayo kay, ano, kay Senator Bato. Ayon po kay Senator Bato, no? Ah... Uh, may, may very unbelievable. Ayun yung termino ni Senator Bato. Eh, no? Very Hindi ka panipaniwala itong mga testimonya ni Jimmy Guban. Pero kahit po hindi ka panipaniwala, ay tila walang kumukontra, no? Hindi tinetest yung yung sa Senado mo yan, putya. Tignan niyo po yung ginawa nila kay Morales, di ba? Pinaikot-ikot na ng tanong pero straight pa rin ang pagsagot si Morales. Ito po, halos walang kumukontra sa kwento ni Guban. Eh. Parang eh, ako nung no, narinig ko na uh, sabi, may nagsabi sa kanya eh. O, ba diba, hearsay nga yun kung may nagsabi lang sa kanya. Ang tatanong ko lang dun eh, nakaharap mo ba si Paulo Duterte o si Mans Castro, Mans Carpio? Hmm. Kilala mo ba sila ng personal? Nagka, nagkaroon na ba kayo ng mga pagpupulong? saan niyang pagpupulong na yan, ilang beses. Alam ko, ganun po yung mga, yung mga tanong noon, no? Nung ang sinalang nyo si uh, Laila De Lima, yung ugnayang kay Laila De Lima yung tinatanong nyo eh. Di diba? Natatandaan ko po yan sa Kongreso, miski sa Senado. Ugnayan, napatunayan na, si Dayan umaamin na sila may relasyon. O, bakit hindi credible na witness yun? eh, karelasyon yun ng, ng inaakosan. Yung, yung na, nakukuha nyo sila kolango. oh napayagan sila na mag-concert sa loob. Alam niyo alam niyo yung Ganun po yung witness. Talagang sila mismo. Nakita po nila. <laughs> okay. Sino pa ba? Si Sebastian. Si, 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 JB Sebastian. Tsaka syempre yung famous na si Jonel. Ito hindi, yung mga pinagbibintangan niya, ni hindi niya sinabing, Nagkita po kami, sinabihan po ako ni Franz, Kas, Franz uh, Carpio o sinabihan ako ni ano na alagaan mo yan at aking yan. Wala po eh, sinabi lang sa kanya. Okay, anyways, kaya sabi ni Senator Bato, unbelievable. Kaya para masalang yan, eh si Senator Bato po, matagal pong polis yan kayang-kaya niya mapalabas kung nagsisinungaling yung tao. Super committee. <laughs> Kita niyo, Pulong Duterte, Man Scarpio, ha? ay uh, may ugnayan, tsaka si Michael Yang. Six years ago. Alam natin yung magnetic lifter na yan. Galit na galit nga si Tatay Digong diyan dahil napakalaki na, na, na na ano na la sa customs eh. Okay. Grand conspiracy. Alam mo kung saan pa uh, sabit si Guban? Yun nga sinasabi ni Senator Batoy. Unbelievable. No? Unbelievable na isasangkot. Paano kaya naisip pa na gusto pang ibida, maging bida pa si Trillanes. Sabi nga ni Senator Bato, alam nyo, eto sabi ni Senator Bato, ha? kahit po sutil na sutil kami kay Trillanes, hindi namin mapagbibin, wala pong maniniwala na involved siya sa droga. Kaya unbelievable. Lalo na naman po si Pangulong Duterte. At saka yung mga, mga anak niya, no? sila pa ba unbelievable talaga. Uh, ayong pa kaya kaya bato. Ito ay obviously ang uh, obviously scripted, no? Yung manner ng kanyang pagde-deliver. Pero ito ha. Oh ngayon pa lang sinasabi na ni Baton na walang credibility 'tong tao na 'to. O kaya po 'yan. Nakikita ko na eh kung ang problema ni setter si bato dalawa no una papayagan ba ng uh, congressman na may hawak ngayon kay na ipahiram yan sa Senado eh pag hindi nyo pahairam yan hindi totoo yung sinasabi nyo na para kay sa katotohanan di ba Okay ikalawa eto ang sina eto nagulat ako rito sa sinabi ni bato sabi ko. <laughs> okay. Ah ito nga sabi ni Tril ni De La Rosa, "What the heck? Why will you implicate Trillanes in illegal drugs? Will that be believable? Even if I'm annoyed with Trillanes." I would never believe that is involved in illegal drugs. There's no logic in doing that. Di po ba? Kaya yung, yung utos sa kanya na implicate si Trillanes, parang sobra na. <laughs> Gusto niyo pa bang i-promote yung political career ni Trillanes at the expense ng lahat ng to? There's no logic. Wala pong logic eh. Di ba? Hindi po ganyan magtrabaho yung mga Duterte. Harapan po sila. Pero eto po, yung... Uh, yung isa po sa ikinatatakot ni Senator Bato na ma-hijack sa kanya. Eto po ha, uh, sabi niya. ah uh, yung resolution niya na imbestigahan si Guban hope, hopefully ay hindi ma-hijack. Ano po ibig sabihin ng ma-hijack ng ibang senador? Baka kasi, alam nyo naman, maraming malalapit sa Senate President. Baka ma-hijack ng ibang senador at hindi yung committee na bato ang mag-imbestiga, ibigay sa iba. Yun yung problema. Kaya lang, siya yung Siya uh, yung uh, may kinalaman sa droga. Eh. Meron palang ganyan? Pwede. <laughs> Meron. Uso pala sa Senate yan. Kahit very obvious na para kayan, para yan sa committee ni Senator Bato, eh iniisip niya rin na baka kunin sa kanya ng iba. Pwede, di ba? Baka biglang sabihin ni sabihin ni Rizal ay may kanalaman sa Pogo yan. Sa po, kami, kami dapat ang mag-iimbestiga dyan. Ayun, ang ayaw ni ano. Ayaw ni Senator Bato. So hopefully matuloy yan na imbestigahan ni Senator Bato para makita natin kasi kung wala po tayong nakita sa Congress eh. here say na kapanipaniwala eh. Hearsay na hearsay. Okay. <clears throat> oh, may ganyan. Punta na po tayo rito. Sumagot na po yung mga congressman. No? Ito po muna yung sagot nito ni Franz Castro. Ayan po, yung sagot na sinasabi ko, ito po yung uh, sagot nila sa sinabi ni BP Sara na uh, alam naman natin na ito ay political harassment na nagsimula ito nung ako ay nag sa DepEd at nagsimula akong nga uh, magsalita laban sa administrasyon. Di ba? Okay, tignan natin kung paano ipagtatanggol ng mga congressman na yung ginagawa nilang sangkatotak na investigasyon. Pero yung apat, lahat tong apat na to para ang, ang punot dulo, ang tutumbukin Duterte, Pogo, ang punot dulo, ang tutumbukin Duterte. Yung uh, AJK, alam nyo na, Duterte yan. War on Drugs, Duterte. Ano pa ba isa? Meron pa ba sila? <laughs> Basta lahat Duterte, apat. Ay hindi ko alam kung aling isa eh. Badong baboy ka, badong baboy pala ako. Ano ka naman, biik? <laughs> Mga bobo <laughs> Quad committee. Apat. Ano ba yung isa? Tungkol saan ba? Pogo. AJK. Biruin nyo. Apat na committee. Para hindi po masyadong halata. Ginawa na lang nilang isa kunwari para nakakahiya eh. No? Nakakahiya naman lahat ng investigasyon nila. Duterte ngayon. Okay. Papasagutin muna natin bago natin birahin itong mga to. House Deputy Minority Leader and Act Teachers Party List criticized Vice President Sara claimed that issues raised against her husband and brother were merely political harassment. Yan. What we see now is more of search for accountability of the Filipino people against the Duterte family. Kita mo? Hindi na nagkukubli, no? Yan po ang gusto nilang isearch search accountability ng sa Filipino people against ng Filipino people against sa Duterte family. So talaga nakasentro sila sa Duterte family. Apati ah, West Philippines ba? May kasama pa rin by West Philippines. Eh? Ah. Wag mo na patulan, boss, wala na. Eh tatahimik na lang ba ako? Ano ba? Kulang kayo. Hindi, uh, wag ko na raw patulan. <laughs> Bakit hindi ko papatula? Ano gagawin ko? Ah, wala po tayong tatalakayin dito dahil ayaw ko pong patulan. <laughs> Para saan pa naging vlogger ako kung hindi natin sila papatula? Parmali. Hindi West Philippines eh, Parmali. So, Parmali. O, oh, balat ba diba? Lahat po yan. Ipapunta sa Duterte. Okay. Isa Isa-isayin po natin yung mga puntos nila. Yung ganto na lang po para hindi kayo na mumoblema. Huwag nyo, payo kayo ng payo na huwag kong patulan. Ano po gagawin natin sa vlogs natin kung... <laughs> Sige nga po, ano... <laughs> ganito na lang po kung ayaw nyo po ng topic. Di ba? Ayaw nyo po ng topic. Labas na po agad. Ah, binabanatan ni Badong yung mga bumabanat sa mga Duterte. Ayoko niyan. Labas lang po. Huwag niyo po sabihin sa akin na huwag kong patulan yung mga bumibira sa mga Duterte. Ano pa gagawin ko bilang vlogger? <laughs> okay, punta na po tayo. Ito uh, ah, the Filipinos, Filipino people, ayon ko to kay Castro, the Filipino people deserve nothing less than full transparency and accountability from their leaders we must not allow baseless claims of political harassment to derail our pursuit of truth and justice she added okay full transparency and accountability alam niyo sen uh, congressman Franz castro sa totoo lang matagal na kami naganap ng transparency and accountability una Matagal na kami nagre-request kasi ang dami ng bintang eh. Nariyan pa si Kate Binag na nagdodroga ang Pangulo. Ayaw nyo bang yung accountability ng Pangulo, yung transparency, transparency na hindi ako drogista, eto magpapa Bakit po ayaw nyo manawagan? No? Kung gusto po ninyo ng full transparency and accountability. No? Okay. Hindi ba yun ang pinakamagandang full accountability and transparency? Ikalawa, bakit ayaw nyo pong ilabas kung saan kayong mga congressman, speaking of transparency, yung mga ginastos po ninyo, matagal nang hiningi sa inyo yung na hindi lang po yung perma, uh, kung di mga resibo. Open the books. Yan po yung hamon ni Pangulong Duterte. Wala na pong mas ta transparent sa opening the books. Paano nyo ginastos yung mga pera nyo? <coughs> okay. <coughs> Ikatlo. Accountability gumagastos po tayo, bakit hindi bakit hindi niyo po 'yan sinasabi sa kasalukuyan? Bumaha po. May sabi 5,500 yung flood control program. No? Nagbabudget tayo sa flood control na 1.4 billion a day. A day, ha? Ah? a day gusto mo ng transparency and accountability. Bakit po walang accountability? Walang flood control program. Binabudgetan nyo. Asa ng accountability ngayon? Bakit po pera ang gobyerno ngayon? Alam nyo po, kayo ay kongreso ngayon. Kung hindi nyo ginawa yung trabaho nyo, inihahabol nyo yung trabaho nyo noon nakaraang administrasyon, ngayon po kayo kailangan ng tao. Ngayon nyo sitahin yung pera ng taong bayan ngayon, ginagastos ngayon. Bakit ayaw nyong hanapan ng accountability yung gumagasto sa pera natin na 1.4 billion a day, may baha pa rin. Nagsabi na po na walang project, walang flood control program, bakit binabudgetan? Yan po ang tunay na accountability. Bakit hindi po kayo ha, nananawagan ng accountability ngayon? Pera ng taong bayan ngayon. Transparency. Saan ginastos yung 1.4 billion a day? Nagkokondak po ba kayo ng ah... Uh, nang hearing sa 1.4 billion a day sa ginastos o dahil alam ninyo yan kayo nag-budget yan eh. bakit hindi nyo imbestigahan yung sarili nyo sabi ni BP Sara bakit siyang kayo nagre -react? ano yung sinabi ni BPP Sara na nakita niya GAA hindi maayos mali ang paggasta bakit hindi yun yung imbestigahan ninyo yung maling paggasta ng General Appropriation Act yung budget hindi ginagastos ng maayos kung meron kayong wag lang yung negative kay BPP Sara yung sinabi niya noon na wala siyang naging katulong para itama yung mga mali sa budget, bakit hindi nyo imbestigahan? Siguro naman kung magre-request kayo kay BP Sara kahit sulat, ano-ano po ba mahal na pangalawang pangulo, huwag nyo lang iimbitahin na parang kriminal. Pwede naman, pwede po ba kayo mag-submit sa amin? Ano po yung mga nakita ninyo? na budget na mali ang paggamit para maimbestigahan namin. Hindi po kayo concerned doon. Ayaw niyong imbestigan. Basta kasalukuyang gobyerno na ang dami ng kapalpakan, ayaw ninyong imbestigahan. Di ba? Ayaw niyong imbestigahan yung ngayon. Laging nakaraan, nakaraan, nakaraan. Okay, punta po tayo rito sa... Sagot nito ni Dong Dong Gonzales na dating vice president ng PDP na taga Pampanga. <laughs> vice president Sara Duterte was still eto ah. Sabi nila etong lagi natin nakikita hindi ito politically motivated dahil nagsimula na kami mag-imbestiga before pa Si Sara Duterte pa ay uh, member pa ng gabinete. Alam nyo ba ginawa nyo kayong mga congressman kay Sara Duterte? Inintrigan nyo yung uh, confidential fund niya. Nung inintrigan ninyo, pinasama nyo yung confidential fund ni BP Sara, biglaan nyo tinanggal. Parang sinabi nyo na, o oh, yan, Uh, hindi kayo lahat 'no, Pina, yung attack dog niyo tung mga makabayan sila Franz Castro. Binanatan yung confidential fund. Nagmukhang hinayaan nyo lang yung mga atakdog. Pero nakumpirma namin na talagang titirahin nyo na si BPP Sara nung tinanggal ninyo yung confidential fund. Lahat ng media ang sama ng dating sa confidential fund. Tama, nasa administrasyon pa si BP Sara, pero sinisimulan nyo ng wasakin. Hiraming ko lang yung ano ah, Hiraming hiramin ko lang yung ah, yung sinasabi ni Duke dati. Winarak nyo na kami. Warak na warak na kami. Kaya lang hindi nyo kayang warakin yung mga Duterte. Unlike si Duke, na naramdaman niya yung pagkawarak niya. Hindi nyo kayang No? hindi niya kaya <laughs> na ah may gusto ko badong magulat ka na lang antayin mo decision ng Supreme Court saan decision saan <laughs> may alam baka may alam baka na inililim sa buong Pilipinas kayo kayo lang mga ano nakakalam anong decision niyan bakit kami magugulat? Hindi na po kami magugulat. Nagugulat pa ba kami? Impeachment, lahat po yan, handa na. Hindi na po kami nagugulat. Anong sinasabi mo magugulat ka? Binintang nyo na nga lahat sa mga Duterte, magugulat pa ba kami? Wala na kaming kagulat-gulat. <laughs> Yun yung problema niyo eh. Lahat. Baha, na naganap ngayon, bintang sa Duterte. Lusob ng mga taga-China, bintang sa Duterte. Traffic na nagaganap ngayon, bintang sa Duterte. Ano pa ang hindi namin, ano pa kaming magugulat pa kami? Kahit na pinakamasama na na ibintang nyo sa mga Duterte, hindi na kami magugulat. <laughs> Worse na yan. Ang problema, naniniwala pa ba sa mga tao sa inyo? <laughs> Hindi ko po kilala si Pamela. Wala po akong balak tanggapin. <laughs> ah, si Pam ba yan? Si Pam? <laughs> kala ko kung sinong Pamela. <laughs> si Pam ba yan ng third floor? Ah, kala ko kung sino eh. Sige, magkikita na lang din kami niyan. Okay. Huwag mo kaming gugulatin pa. Magugulat pa ba kami? ini expect na po namin yan lahat. Yung pinaka-worst na pwede nilang gawin sa mga Duterte. Ah, punta na tayo. Balik na tayo rito kay uh, kay Gonzales. Yung Shabu Probe daw ay nagsimula na. Nasa, ano, ah, sinasabi ko rin sa inyo, nasa nasa administrasyon pa po, and Secretary pa po si BP Sara, binabanatan nyo na. Paalala ko lang sa mga congressman. No? Okay. Nagsimula raw yan, yung 3.6 billion worth of, eto ha, para lang po sabihin na walang kinalaman yung politika. Kasi sabi ni BP Sara, nagsimula. Ang sinasabi po ni BP Sara, na nagsimulang idamay na yung pamilya niya. Pamilya to eh no. 'Yun pong siya ay yung malis na sa DepEd, di ba? Yan yan eh yung pumunta sila sa Germany. Tapos eto naman ngayon kasabwat na bigla yung asawa niya. Yan yung sinasabi niya. Yung bintang. Ngayon iba naman yung sinasagot mo dong uh, Congressman Dong Gonzales. Sabi ni Dong Gonzales, Vice President Sara was still member of Marcos cabinet when the House of Representatives began began its investigation on the shipment of 3.6 billion worth of imported Cebu that we seized in warehouse in Pampanga last year. Oh, so ang tanong ko po, yang bang 3.6 billion, yan rin ba yung 6 years ago? Nagreact po sa si BP Sara doon po sa sa six years ago na binintang ni Guban. Ibig ba sabihin yan din, isasama nyo na rin dyan? Ibig sabihin lahat na po ng droga ngayon kasama na si Mans Castro, aka uh, Carpio? Ganun po ba? Kasama na si Pulong ngayon lahat? Kasi iba na to eh. 3.6 billion worth to eh. Last year po to, sabi mo. Ibig sabihin, kaugnay bayan yan nun? yung six years ago, tsaka itong last year, magkaugnay sila. Si rin yan, yung last year. <laughs> ang tindi ah, no? Parang, parang ano lang tayo, kubaw lang, no? Parang kubaw lang ang Pilipinas ah. Kung sino yung, kung sino yung mga pusher dito sa, ugnay-ugnay <laughs> na, pampanga to oh, eh, tagadabaw sila, no? Isa lang po, may nabasa lang ako bago tayo pumalaot. Question lang. Saan po nahuli ang ano? Saan po pinadaan niyang yung uh, yang magnetic na yan? Di ba customs dito sa Maynila? Kung hindi ako nagkakamali, sa pier yan, di ba? Sa pier ng Maynila. Tanong ko lang, kung involved ba mga Duterte dyan? Hindi po ako original na nakaisip nito, nabasa ko lang sa X. Sa custom siya sa Pierre sa Maynila, di ba? Tanong ko lang po, eto logical yung tanong niya. Kung involved po si Duterte, pulong Duterte, tsaka si Man hindi ba mas maganda kung magpapalusot sila ng droga? Hindi ba mas maganda kung sa dabaw nila idaan? <laughs> Pag-isip lang po kayo. Ano yung logic? Na taga sila, malakas sila sa dabaw, sa Davao sila nakabis. Kilala nila lahat ng tao doon. Kung sila po ay gagawa ng krimen. Pati po si Trillanes, ang bintang po niya, yung, yung kanilang sindikato ay Davao base. Kaya nga ang tawag sa kan ni Trillanes, di ba? Ang tawag diyan ni eh, uh, Davao Group. Di ba? May ganun, may ganun salita eh. E, isipin nyo lang. Bakit kaya hindi na lang dinaan sa Dabaw? Kung Dabaw Group yung sindikato nila. <laughs> <No>? <laughs> Bakit kinakailangan pang uh, yung mga hindi mo kakilalan taga Maynila mag establish ka pa para lang uh, pahirapan mo sarili mo? Samantalang kung totoo na sila'y sindikato, at nakabase sila sa Davao, dapat sa Davao na lang nila pinadaan yung yung magnetic magnetic na yan. Hindi ba? makes sense? Minsan logic lang eh. Davao group kami, sindikato raw kami sa Davao, bakit kami magpapadaan ng droga dito sa Maynila? <laughs> Isipin nyo. Kung may logic yun. Okay. ah, <clears throat> uh, hawak daw nila kasi ang buong Pilipinas. Eh, mas logical naman sa Dabaw ako. Kung taga Dabaw kami, naroon kami. Bakit pa kami magtitiwala sa mga taga Maynila? <laughs> <laughs> diba? Logic, logic lang pairalin nyo minsan eh. Kung ako ay taga-kagayan. <laughs> diba? Doon ko pa eh, sa kagayan. Kung ako ay taga-kabit eh. Ma -ma logic, logic lang yan eh. Siyempre, baluarte. Kung, kung tama yung bintang. Ganun, ganun lang, minsan, minsan gamit-gamit lang ng logic eh. Ako sabi ko nga sa inyo, hindi ko rin naisip yun. Nung nakita ko yun, ba oh nga no, bakit nga pala hindi nila sa dabaw kung totoo. Kaso nga, eh, naibintang lang Kaya hindi po yan, no? nat uh, not, ayun sinasabi mo, uh, Congressman Dong, hindi po yan yung nagsimula yung nilulusot mo na uh, ano pa si BP Sara. Yung partikular na pamilya niya, yung binibintangan, di ba? Yung pamilya na niya. Dati ang binibintang niyo lang, yung AJK, tsaka ano Ngayon, sila na yung drug lord eh. <laughs> Iba na eh. Dati AJK lang, war on drugs lang. Ngayon gusto niyong palabasin sila na yung drug lord eh. Ngayon lang yun. Hindi yun dati. Wala pa yun dati. Yung reklamo nyo sa ICC. oh ngayon, para po sigurado tayo na not politically motivated, hindi po kayo mga huwes, di ba? Inexpect po namin na makakasuhan sila dito sa korte rito. Lahat. O, kukorte nyo dito. Kasi kung i-ICC nyo yan, halatang halata kayo. Okay. Ah, uh, tuloy natin. May mga sinabi pa rito na hindi nating kapanipaniwalaan eh. The truth of the matter is the proof. Yan, okay na yan. It's just ito ito ah, kapit lang kayo baka magiba kayo. It just so happened that the panel is stumbled. Kumbaga, natisod. Uh, hindi nila sinasadya. 'Di ba? It just so happened that the panel is stumbled sa hindi sinasadya yung mga nag-iimbestiga ay natuklasan namin na may intertwined pala yan. Yung drug lords, yung pogo, yung, uh, at saka yung whistleblower. Whistleblower, hindi nyo sinasadya may whistleblower yung Pogrow tsaka yung drug lords na may ugnayan, tapos merong silang natisod na whistleblower, natisod nyo? Saan nyo ba nakita yung whistleblower na yan? Nakakulong. Ibig sabihin, papano nyo na, paano nyo natisod Papano nyo na hindi sinasadya ay meron lumabas na whistleblower? Alam nyo po, ang mga hindi sinasadyang whistleblower, ganito. Out of the blue, may nagpa-interview kay Maharlika. Uy, pucha okay to Ah. Yan, whistleblower to. ba? Diba? May nagpa-interview. Okay to. Ano to? Wala tayong alam dito sa tao na to. Nagpa-interview kay Maharlika, imbitahin natin. Yun po, matitisod nyo yun. Kasi malayang nila lang yun eh. Malay, Alam niyo yung ibig ko sabihin? Malaya po yun. Wala tayong kaalam-alam bigla na panood natin kay Maharlika. Ang tanong ko po, ganun ba yung kaso ni Guban? Natiisod nyo lang? Hindi nyo sinasadya? Merong whistleblower? Paano nyo hindi sinasadya? Ay eh, nakakulong yung tao. <laughs> pa, di ba? Nakakulong po si Guban eh. Kung hindi ako nagkakamali ha, nakakulong ba? Paano nyo pong biglang merong whistleblower na nasa kulungan? Iba, ngayon, ito po ang natisod na whistleblower. Meron si Kati Binag. Yung sinasabi nyo na not politically motivated. Hindi kayo politically... Ito kasi yung termino niya. It just so happened that the panel stumbled. No? Hindi sinasadya yan, stumbled lang eh may nakita sila na ugnayan ng Pogo tsaka yung alleged drug lords at merong merong isang whistleblower na hindi namin alam. Biglang nagkaroon ng whistleblower eh nakakulong po yung sinasabi niyo whistleblower. Eh. Paano hindi niyo alam? <laughs> hindi po ba nakakulong? Ngayon po eto po ang whistleblower na hindi nakakulong. Eto, kapani-paniwala po na wala kayong kinalaman. Oh, si ano, narinig na po ng buong Pilipinas. Si Kati Binag. O oh, dahil kayo po ay hindi kayo politically motivated at hearing po yan sa, sa drugs, eto po ang na-estumble nyo po. ine po ba natin na iimbitahin nyo sila sa kongreso? Kasi hindi nyo po alam yan eh hindi nyo po kilala, hindi rin namin kilala. Bigla nating narinig pare-pareho kay kay uh, Maharlika. Ah, Doon lang po sa sinasabi nyo, the truth of the matter, ha? Ah, it just so happened. Ang galing ng mga termino nyo eh. Na-stumbled nyo lang. Biro nyo, meron palang whistleblower na nakakulong. Paano nyo kaya natuklasan yun? Kung hindi nyo po dinayo. <laughs> <laughs> kung, hindi nyo po sinadya, papano kaya yun nangyari? Hindi ko rin alam. Siyempre, ano po yan? Kayo po yan, congressman kayo. No? Eh, pero ito po ang tanong ko. Meron pong whistleblower na Istanbul stumbled apan, ah, stumbled apan ng buong Pilipinas. O buong Pilipinas po ah. Hindi po ba kayo kasama sa Pilipinas? Hindi nyo po narinig? Wala pong nakaalam sa inyo? No? Wala pong nakaalam sa inyo na meron nag exist na katibinag? Maniniwala po kami sa sinasabi nyo na lahat to ay nagkataon lang. Nagkasanga-sanga lang. At ang ang punteri, ang naging punteria ng lahat o naging patunguhan ay si Duterte. Kung pati si nag-imbestigahan nyo kasi yan ang nagkataon. Hindi nyo yan sinasadya. Meron nagsasalita tungkol sa droga. Hindi po ba pwedeng imbitahin nyo sila rin? Yun eh kung totoo na hindi politically motivated yan. Okay. Ngayon, isa pang tanong. Alam po ninyo, wala po kami na balitaan na may iniimbestigahan kayo. Eh. No witch hunt. Sabi nila, no pre no witch hunt, no badgering of witness. Ine-expect po ba namin na magiging witness nyo si Kati Binag? <laughs> okay. <laughs> trabaho lang daw, walang personalan ito. Okay, okay lang po yan, na trabaho yan. Tama yan, tinatrabaho nyo yung mga Duterte. Walang problema, ayon po yan kaya ay sino ba to David Suarez Wala pong problema uh, Congressman na uh, trabaho lang yan tinatrabaho niyo yung mga Duterte Pero ang tanong ko bakit po lahat ito ito yung kinalimutan nyo sa sinabi ni BP Lahat sinagot nyo di ba Ano yung sinagot nila na sinabi ni BP political harassment yung ginagawa. Pero may meron meron sinabi si BP mag, mag thank you muna tayo sa mga nag ano, nagpakape. Thank you thank you very much muna kay Gregory na nagbigay sa atin ng 5,000 dollars. I won pala. Correct kasi ang Davao doon ang yung base and my costume doon. May international flight and international port din doon. Kaya hindi yan papasa o Orebillo, Thank you very much sa 25 pesos na pangkape. Okay, ito po uh, ang kinakalimutan niyo, unang bahagi lang 'yun eh. Ito ay uh, political harassment. Pero 'wag sana nating kalimutan, sabi ni Bp. Sara, 'yung mga tunay na problema ng mamamayan, no? Kung sinasabi niyo trabaho lang, walang personalan, eh magtrabaho po kayo. Kasi naririnig namin, tinatrabaho nyo yung mga Duterte. Bakit hindi nyo po narinig? Ang narinig nyo lang, political, political harassment? Eh yung sumunod pong sinabi ni BP Sara, huwag din natin kalimutan ang tunay na problema ng mamamayang Pilipino. Kahirapan, taas ng presyo ng bilihin at kawalan ng trabaho. Tanda-tanda namin yan. Hindi lang po siya tumigil doon sa political harassment. Ang tanong, bakit ang sinasagot nyo lang political harassment? Kung totoong trabaho lang po ang ginagawa niyo asan po yung sagot ninyo sa sinasabi ni BP Sara, huwag nating kalimutan yung tunay na problema ng mamamayan. Hindi po Duterte ang tunay na problema ng mamamayan. Tama po yan. Gusto nyo yan pabalik-balik. Sabi nga ni, ni Senator Bato, nag-imbestiga na noon. Ngayon, mag-iimbestiga na naman. Pabalik-balik yung AJK at mga uh, tungkol sa ICC niyan. Ang tanong nga, yung sinabi ni BP Sara, baka nakakalimutan natin yung tunay na trabaho ninyo. Lutasin yung mga problema. Mataas ang presyo ng bilihin, mababa ang sweldo, laganap ang kahirapan. Taliwas sa pinagmamalaki ni BBM na 2.5 million na ayahon niya sa hirap. Ang lakas magmalaki, no? Sana may mga pangalan. Ito po yung 2.5 million na naiahon sa hirap. O, yun lahat po ng mga taga Sapampalay, RH, Space 3. Naiahon kayo sa hirap. na, hindi na kami mahirap. Bakit? Eh, may 64 pesos kayong pangkain. Lahat ng may 64 pesos na pangkain, hindi na mahirap. <laughs> Budol talaga <laughs> data niya na binubudol po eh. <laughs> datos na. Binubudol niyo pa yung tao sa datos. Numero na yun. Nah, mahirap na po dugain yung datos. O yung mga taga-bagong silangan, hindi na kay mahirap. Yung mga taga-bagong silang, hindi na kay mahirap. Kayong mga taga-Kaloocan North, hindi na kay mahirap. Sino, <laughs> ano pa ba yung mga mahirap na lugar? Lahat ng mga taga-tundo, hindi na kayo mahirap. Kayo dyan sa... <laughs> Saan ba yun, yung basura? Uh, payatas. Hindi na kayo mahirap. Naiahon na kayo ni BBM. Palakpakan. Kinalimutan nyo yung lahat eh. Yung sinabi ni BP Sara, sabi niya, political harassment lang to. Huwag nating kalilimutan ang tunay na suliranin. Kahirapan, taas ng presyo ng bilihin, baba ng sweldo. Oh, yun ang kinalimutan nyo, congressman. <laughs> Busy kayo sa mga Duterte. Pero yung gustong aksyonan ng taong bayan, yung tatlo na yun, gusto nilang aksyonan yun eh. Gusto namin makarinig. Ano ang gagawin ninyo para mapababa ang presyo? Anong gagawin nyo para mawala yung kahirapan? Ay, meron na nga pala silang ginawa. Una, nagdeklara si Papa Gadon. Poverty elevation. Haka, haka lang yan. Pinangalawahan ng, uh, ng NEDA. 64 pesos. PSA. 2.5 million ang natanggal sa kahirapan. Ang galing ni BBM. Pinakamahusay na Pangulo sa Pilipinas. 2.5 million. Walang ka aling-aling na tanggal sa kahirapan. Eh paano hindi matatanggal? Eh 64 pesos, hindi ka na mahirap. Eh kinain ko kanina. <laughs> tipid na tipid pa ako, kinain ko kanina. 70 plus 10 piso. Imagine ninyo, mura ng karinder 10 piso. 80 pesos. Almusal. Wala na super yaman mo na ba dong? Almusal mo lang, 80 pesos. 64 lang buong maghapon. Mayaman ka na eh. Super yaman kasi ko eh. <laughs> Yan ang Pangulo natin. Yan ang...